What's up mga paps? Good morning! Hayo! Hayop! Sobrang traffic ng aga-aga. Traffic na kayo dire sa Tagum City, Dubai del Norte, no? And what's up mga paps? Kumusta? And sa mga bagong nagtanaw sa akong channel, no? Welcome sa channel. And kung wala pa muna ka-subscribe mga paps, mga moms, no? Please subscribe and like. Nice car, dude. Blue na blue. So, medyo hugo ang akong motor karon mga paps, no? Kay ning ulan around basta sayo, and nawala ang ulan mga alas 8 na, pero basa kaayo ang kalsada kaganiha. So karon mga alas 10 na siguro ang oras, pero nagapay part ng mga ubang kalsada diri sa highway na lapok. And this week is the second week of January mga paps, no? So kamusta yung New Year unsay mga nahitabo diha kaninyo sa mga bagong katikaran? Amuhan ni mga paps, dili man sa pagpanghambog, pero kada tuig yun may magkambyo kalendaryo. So about sa vlog mga paps, no? Kung na ako ano na New Year's resolution about sa pag-vlog, siguro mga paps, kung sa pag-vlog lang, ang New Year's resolution ako sa pag-vlog, maningkamot ko na every week na ako ma-edit, or every twice a week na maka-upload ko, maka-upload ko. And syempre paningkamutan, di ba? And also paningkamutan po na makatunan tanan ang pag-edit or bisan pa man sa mga matang sa mga pag-vlog, di ba? Mga future content, di ba? Dili na unta mo ulan, pag-usab. Kung dili mo ulan ng hapon, syempre limpyo-limpyo na po sa motor, kay para dili magtapok ang mga hugaw, di ba? Pinaka-importante gyud na mga paps, no? Kung nakay motor, kinahanglan jud nimo i-maintain na limpyo ang imong motor, kay syempre para dili tayaon, maguba or something yung nana. Ay, eto na naman tayo. Ang mga dili muli ko sa too, magpundo sa too. Ay, tangina ka. The shit. Motherfuckers. Idiota. Alis kayo dyan. Tangina. Bobo. Atay sikreto diri mga paps, no? Pag magkinamote ta sahay, hagi lang tag drive thru. Pwede dyan na tag drive thru. Kamote moves.
mga tirada na yan mga paps, no? Kung medyo nagdali tagamay na dili busy ang Jollibee drive-thru. Woo! Pata ay agirag drive-thru walay gipalit. So diba sa Bisaya pa kung drive-thru igor ka mo agi, diba? Mo to siya meaning sa drive-thru mga pops. So karong adlaw mga pops, no, naka drive-thru na ko. Kamo naka drive-thru na ba mo? So another 120 seconds on the traffic light, pero kamote time. Let's do some kamote moves. Konti lang. Yeah! Oh. Ay, medyo dugay pa dito na part. Almost 1 minute ka pen. And agit sa atong mga rerouting kamote route. What the heck? ...28 seconds 5 seconds. So dito lagi. Dali lang ito 25 seconds, pero okay maghihapon na medyo mga natagamay, diba? What a beautiful day. Oh. So lisod pag kayo di ta magig makdo, no, mag drive-thru ta few times, di ba? Naka-drive-thru na ko dire sa may Jollibee, sa Pioneer na Jollibee, naka-drive-thru na ko dia. Means drive-thru jud nga igor jud ko ning agi. Igor ko nilapos sa drive-thru. So gusto ko i-try nga mag-drive-thru sa Chowking o sa McDo. Mana lang mong gurutong na-drive-thru, diba? McDo o Chowking o Jollibee ang na-drive-thru dito sa Tagum. So watch out for that. I-drive-thru na to na tanan. Sa ano lang, sa isa ka episode. Hoy kuya, tangina, bisakop naman ang ibukuan bay. No, left fucking turn. No, left turn, di mag right turn ta dire. Hoy kuya, nakalimot ko, dire ko moagi, U-turn sa day ko. Go ba di ay? Dude, mira. So see ya later, alligator. We're at G-Mall mga paps. G-Mall. Ito na naman yung mga bobong driver. Mga bobo, shout out sa inyo mga bobo. Ang dami pang bakante parking space, pero anong dito mo park? Diba daghan pa kayo bakante na parking space, diba? Naman yung di mo park. So makita ninyo ron, diba, daghan pag bakante, diba, na parking space. Pero
Lagi mga bugo nga driver, mga bugo nga driver. Oh, isa do nga tulo. Pat 5 unom. So unom ka bugo nga driver ako nakita ron. So, sulod sa kog Gmall, bye.